Okay guys, episode 12. Kung mapapansin nyo, lahat ng magkakasunod na episodes ngayon, hindi ako kasama doon sa mga videos kasi nasa Pilipinas ako ngayon and si Mayan nagpunta siya ng Vietnam. So, yung mga susunod na episodes is her summary of her Vietnam adventure with her friend Bien. Behind the scene muna ako muna yung mag-edit. Pagdating ng April, expect nyo na meron na kami mga videos na gagawin magkasama. And sana panoorin nyo. Masaya to. Hi everyone! It's Mark and Mary. Welcome back to our channel. For today's episode, I'm going to share with you guys how I pack my things when traveling. So it's a perfect timing kasi tomorrow na yung flight namin papuntang Vietnam and magpapack na ako for tomorrow's flight. Before we proceed guys, please don't forget to hit the subscribe button down below and ring the bell. Since wala akong check-in luggage guys, I decided to bring a backpack kasi kaysa small trolley kasi mas comfortable ako and mas mabilis akong kikilos kapag magtutour kami. So if you are interested, please keep on watching. Okay, I think I explained to you guys on my travel kit vlog. Ilagay ko na lang yung travel kit vlog ko sa description box below. You have to check it out. Basically, 3 days na naman kami doon. So, hindi ko kailangan magdala ng madaming damit when going there. So, in addition din guys, aminado din naman ako kasi na hindi ako light traveler. Usually, buong aparador ko dinadala ko kasi siguro thinking ko noon na siguro gagamitin ko to or siguro kailangan ko to dalhin talaga. So, I'm trying to be a smart traveler or practical. It means na as much as possible, ang dadalhin ko lang yung magagamit ko talaga. So, let's start. So, I have this backpack from North Face. So, thank you na, sir. So, when traveling, guys, being a smart traveler, or not really smart traveler, siguro in my own perception lang, ang gagawin ko is, ang usually ginagawa ko, at ang gagawin ko din, is, susukatin ko lahat ng damit ng gusto kong gamitin kapag nag-travel ako. So, kung gusto mo umaura or mag-OOTD, as much as possible is, nakaplano na yung kung ano susuotin mo sa day 1, day 2, and day 3. Usually naman tayo guys, gumagawa lang tayo itinerary kung ano gagawin natin for those dates. And in addition guys, siguro additional tip lang guys is, check niyo yung lugar na pupuntahan nyo. You have to consider the place that you're going to. For example, the culture, the weather. Kasi, honestly, nung nagpunta kami ng Indonesia, pinagtitinginan ako ng mga tao doon. Ang totoo niyan is, it's a Muslim country and I'm wearing shorts, mini dress. So, it's not appropriate dun sa lugar na yun. Okay? So, let's start. I'll be using a Ziploc. This one. So, dito ko ilalagay lahat ng mga clothes ko. Kasi, para maging organized siya, malinis tignan, tsaka hindi magulo sa loob ng bag. Kapag naglalagay ako ng damit dito sa Ziploc is, naka-segregate na siya, naka-group na siya kung anong gagamitin ko for day 1, day 2, and day 3. As well as, magkakasama na yung gagamitin ko. For example, yung sa day 1 ko, yung pang tulog ko, or yung pang alis ko, ano na rin yung mga underwears ko. So, napapansin nyo sa likod ko, pagpasensya niya medyo makalat. Kasi nilagay ko na dito yung mga damit na gagamitin ko. Nakalagay ko sa loob yung mga clothes. I think big enough na siya for my 3 days clothes. Tignan natin. So, yes. Ever since naman talaga guys, Ziploc talaga ginagamit ko kapag ganito mga okasyon. Or kapag kunyari, kahit mga 1 day tour lang, nilalagay ko talaga siya sa Ziploc. Ito kasi gagamitin ko sa gabi. Oops, para mali. Para mali. Yun muna to. So, ito yung gagamitin ko on last day. So, naka-segregate na siya, naka-group na siya. Andito na yung underwears ko. Para if ever na kailangan ko siyang hugutin, isang hugutan na lang siya. And then, this will be my
This will be my day 3 and this will be my day 2. Siguro ang downside lang using Ziploc, usually yung damit na gagamitin nyo is malulukot siya. Pero usually naman sa mga hotel is meron naman silang mga flat iron Tama ba? Plancha. So, pwede nyo kayo manghiram ng plancha. Ay, sorry. So, this one is for my first day at night. Kapag kunyari is magpo-food trip kami kasi I need to wear something comfortable dahil sasakay ako ng motor. And aside, nga pala, yung usually na dadali nyo dapat is depende na rin sa itinerary nyo guys, ha? And then last is may pantulog. Since 2 nights lang naman ako doon, isang pantulog lang yung gagamitin ko. Oh, I think kasya na siya. Actually, pinansya ko ng damit pero I think manulukot siya ng bonggang-bongga. Yes. I think, hirapan na ako. Ay, teka lang ha. Hindi siya mahirap Pumuputok kasi. So, yan. Para sa ano na to sa Ziploc na to, ang laki niya. First time ko makabili sa big sale na ito. Yeah. Tinanggal ko yung hand. Yeah. True enough nga. Ang downside lang talaga is malulukot yung damit. Ay! So, I'm done guys. See? Kasyang-kasya siya sa isang plastic lang. So, pwede pa yung shoulder bag ko lang daling ko, di ba? Okay, yeah, I'm done. Hindi ko na matanggal yung hangin sa loob. I think pwede na siya. Hindi naman siya super bulky. And then, lalagay ko na siya sa loob. But before we store our things sa loob, don't forget to sanitize yung loob ng bag mo. Kasi usually, ito kasi, ginagamit ko rin siyang pamasok. Kasi, wala akong laptop bag. So, ito yung ginagamit kong laptop bag. So, before we store our stuff inside our luggage, please don't forget to sanitize. Yes. Alam mo, maganda gamitin to kasi marami siyang same na travel kit ko. Wala pa rin yung travel kit ko. Marami na siyang storage. Oh, here, may ball pen. Tapos, ang nice niya, kasi guys, since marami siyang storage, ma-organize yung lahat ng gamit nyo sa loob. So, North Face, pinopromote ko kayo. Okay na. So, I just put it inside. I don't need to bring towel, kasi usually naman, when I check in Agoda, sabi naman nila, meron lang kasamang bath and towels. So, no need for that towel. Yes. And then, of course, I need to bring my slippers. So, I need another Ziploc for my slippers. Usually, hindi ako, isang beses lang nagdadala ng shoes. Kung ano yung shoes na papunta ko doon, yun yung dadalhin ko. Kaso naka-slippers yun ako sa papunta. And I just want to have a different one. Katay lang ng isang damit. Pasensya nila. And then, okay, my cord organizer. This one is from VR Leather Shop. They do customize any leather works. Ang ganda kasi niya guys is nakaayos na yung cords nyo. Like this. So you can put your power bank kasya dito. Or if not, yung mga socket nyo, pwede nyo siya ilagay dito. This is very nice. At guys, authentic leather sila ha. Cowhead leather. I'm not sure. Pero authentic leather siya. So, pwede kayo mamili ng color and everything kasi customizable siya. So, kung meron kayo ibang gusto, sabihin nyo na sa kanila, I will just put down
in the description box below yung kanilang Facebook page. Kasi, lahat dito kasi nakastore na yung na maayos, yung mga cards namin. So, this one. Yung meron put on the second. And of course, my universal socket. Ay, di ko alam kung saan nabili ito ni Mark. Pero very useful siya, guys. Kasi, lalo na pag kunyari is traveler kayo at hindi kayo sigurado sa socket nung pupuntahan nyo. Very useful siya kasi, of course, universal. So, lahat ng countries, sakop niya. And another din, siguro downside ko lang dito, guys. Kasi USB siya. Look, USB. Yung sa iPhone ko kasi is C-type kasi. Pero it's okay. Dadalhin ko pa rin siya kasi kailangan ko siya for my Osmo. And dun sa, saan pa siya kailangan? Osmo and sa power bank charger ko. And, guys, siguro, health is wealth. Don't forget to bring your face mask. Alam mo nyo naman na mayroong coronavirus ngayon. Trending pa rin siya hanggang ngayon. And regardless kung meron man or wala, we have to wear face mask always. Kasi we don't know kung ano yung sakit or, of course, syempre, protection na rin sa pollution doon sa lugar na pupuntahan natin. And of course, last but not the least, my travel kit. So if you haven't watched my video or our video for my travel kit, I will just put down on the description box below the link for the travel kit. Malaki pa yung palibag ko. Kasi ang laki ng travel kit ko. Kaya ako nilagay sa ibabaw yung travel kit ko kasi nandito yung mga emergency na pwede kong gamitin like my feminine wash, lalo na pala si CR ka. And since naman yung clothes naman sa ilalim siya, pagdating sa hotel mo pa siya magagamitin nila. Again guys don't forget 7 kilos hand carry lang pwede natin nahin, tapos no liquid more than 100 ml. I'm done! So, I'm ready to travel tomorrow! So, guys, if you learned something from me, please don't forget to give us a thumbs up, comment down below, and subscribe! Thank you! Bye-bye! Lesson learned, na-scam kami. At di namin alam kung nasaan kami. Sabi tayo yung second center. Ito, that one. I think. Oo. And it's very rude. He's getting very money rude. inside my wallet. And he's Usually, ang counting. grab car lang namin is 25,000 do. Ngayon, wala pang 1 kilometer. Naka 250,000 dong kami.